Alam niyo naman siguro kung nasan tayo ngayon. Dito tayo ngayon sa Baguio at pupunta tayo ngayon dun sa Cebuano Luliar para kumuha ng pera. Ngayon lang ulit ako nakapag-vlog kasi 1 year na tayo sa YouTube. Hey! At balak kong dito i-celebrate sa Baguio pagka 1 year. Dito raw sa loob yung Cebuano boy. Na-compliment na naman tayo boy, pinatanggal yung hood. Gandang lalaki daw. Ayun, Cebuano, daming tao. Re-receive po. Bali ngayon boy, kakukuha ko lang ng baon ko. Tatawid ako ngayon dito para i-meet si Maika. Naantay ko lang siya kasi katatapos daw ng quiz niya. Mulan. At nandito na si Jamaica. Saan tayo punta boy? Sabi mo Cebuano, doon yung Cebuano. Oo nga, pero tumawid na nga ako. Saan tayo punta? Nakalawa ba sa'yo? Grabe yung muging. Dun sa paradahan. Dito na kami sasakayin ng bus. Magpapareserve lang po ako. Kay boy, kukunin natin yung pang 8 papuntang Tuguegarao bukas. Tuguegarao po. Ay, bukas po. Bukas po ng 8. Sa Bayambang lang po ako. Bayambang. Saan yung Bayambang? Pangasinan. Airport. Oo. Legit. Kung napawis na ako. Dalhin to boy. Tapos, ano yung bus number dito? Kaya saan mo gustong kumain? Yes! Yun lang yung ginawa niya. Nagpa-video lang ako. Tapos may papalibre pa siya. Saan mo gustong kumain boy? Kahit saan. Ngayon lang ako nandito boy. Kahit saan boy, pagbibigyan natin si Maika kasi nag-effort siya. Ikaw ang pipili, ako nga ang taya, ikaw ang masusunod. Ngayon ko lang siya nakasama dito, ganito kalayo. Ang pinakamalayong nakasama yata kita hanggang dun lang sa Bayambong. Army Navy Israel tayo ngayon boy. Ngayon lang naman, pagbigyan natin si Maika. Ngayon lang ako ililibre ni Devon, kaya susulit-sulitin ko na. Katatapos namin kumain at medyo sun-kissed na kami ngayon. Hindi gaya dyan sa baba na yung init dito eh. Iba ay malamig kasi yung hangin kaya hindi mo ramdam yung init boy. Pero pag dyan sa baba, ang init na nga ng hangin, ang init pa talaga. Kaya lipat na tayo dito boy, ano bang hinihintay nyo? Magbagyo na tayo. Joke lang. Ngayon boy, maghanap kami ng jersey ni Dam. Wow. Ay dito, may mga medyas na rin dito tapos bibili ako ng chinelas. Anong place to boy? Skyworld. Ang dami dito boy, ang dami sapatos. Sensya na boy, medyo nahihiya ako mag-vlog kasi hindi talaga ako vlog. Ano lang talaga ako. Nagsisimula pa lang ako boss. Saan sa baba? Medyo hindi kami satisfied doon sa presyo. Ako boy, 400 kasi yun. Okay lang sana pag ano, yung jersey. Pag 350 ganun sana. Wala din lang kaming napili sa pinuntan namin kanina. Bale, punta kami dito sa SM. Legit boy, ang lamig pero ang init. Abnoy lang. Ano pa rin kukunin natin dito? Ewan ko sa'yo. Ay, pala, maghanap kami ng t-shirt mamaya. Boy, bumili ako ng regalo sa sarili ko dahil medyo okay yung grades ko pero may isang bagsak. Bumili ako ng original Spigen 10 feet dito sa Galaxy ko. Medyo mahal pero sumisipan naman. Kailangan mo din regaluhan yung sarili mo boy. Kalimutan namin bumili ng hook boy. Kailangan yung hook pag estudyante ka. Kasi yung hook ginagamit mo yun pag umiihi ka dun sa banyo. Kailangan mong i-hook yung bag mo para hindi mo kung saan saan nilalagay boy. Gusto mo rin? Ito boy. Ito yung hook na sinasabi ko boy. Tapos isasabit mo to sa bag mo. Tapos ikabit-kabit mo lang to sa mga sabitan dun sa banyo para hindi kung saan saan nilalagay yung bag nyo. Life hack yun boy. Kailangan to. Yan yung sinasabi ko boy na kailangan yung hook na yun para pag marami kayong binibit-bit gaya nito, easy lang. Bale, antayin lang namin yung mga kasama namin boy kasi bumibili pa sila. Andito kami ngayon sa Ramen Nagi. Dito kami magdi-dinner kasi basa dun sa labas at hindi kami makakapunta sa Session Road para sa night market. Nagulat kami dito boy kasi hindi pala parang sa Vizcaya to na 99 yung ramen. Nagulat na 450, 350. Wala, nakaupo na kami boy, wala nang backtokan to.
unang tikim boy. Tikman natin kung legit. Kita balaan ko sila mauna ko. Tikman natin boy. Nagimasen! Ano pong masasabi niyo? Masarap po ba? Wait lang. Wait lang. Si Jotay mo nang mauna boy. Sila balot. Boy, balik kang Sila balot. Pwede na mag-chopstick na eh. Agbibuya kayo Korea-Koreano, hindi kayo mag-chopstick. Hindi mo kayo mag-chopstick. Boy, madi vlog agad boy. Baka nung mabisto. Baka May kang kabel ma-irupa na. di chat at stick mo timakang kong. Stick ko na yung Sila balot na. Kaya matatik rin. Pag sinaan dito. Ay, shoutout pala kay Eya. Kikita mo to? Alam mo nang gagawin ko dito. What? Ngimas. Nagimasen. Marami pa pala silang reserba dito. Punta na kami sa hotel boy. Wala na kaming ibang lalakarin. So, nandito na kami sa hotel boy at andito na yung mga binili namin. Balikan ko kay bukas. Nagimasen. Yan ay boy. Early walk. Alas 6 na ba? Early walk alas 6. Punta kaming Burnham pero magtataksi na kami. Morning vlog. Okay, ang goal natin dito ay makahanap ng strawberry taho kung meron man. Nagimasen! Kung mapapansin nyo, meron akong biniling sombrero. Ayos ba? Ito lang kasi yung pinakamurang sombrero na ganito dyan sa SM. Hindi rin ako nakasalamin ngayon boy kasi alam ko namang taho lang yung sadya ko dito at wala naman akong kikitain tao. At hindi ko talaga sila makikita. Kaya pag nailayo ako sa kanila, hindi ko na sila makikita boy. Wala rin yung cellphone ko kasi naiwan ko rin dun sa hotel. Yung mga swan dito, ang daming talagang swan dito sa Baguio, nakakapagtaka din. Yun o. Yung mga pang dupax, pinupunta nyo din dito sa Baguio. Hindi na dayo yung walking. Ito na pala yung boating area nila boy dito sa may Burnham. Kung mapapansin nyo, wala pa, hindi pa open. Kahapon sana magbo-boating ako mag-isa. Pero baka tawanan lang ako ng mga tao. Dinala ko pa dito sa Baguio yung pagiging single ko. Imagine you feel this way. Imagine how I would be. You'll move your heart away and leave me in a broken state. So lonely on this side. Ayun, kakabirol ko dito boy, hindi ko na alam kung nasan sila. Pakain sila ng isda. Ano po yun kuya? Yung puti po doon, tilapia po ba yun? Hoy, fish. Parang Nag-breed na sila. No? tilapia na malalaki. Malalaking tilapia to. Ang lalaki rin talaga ng Aabot tilapia ng dito. yung isa, mahigit 1 kilo. Aabot yan pag yung malaki. Naririnig yun boy, alam ko na kung nasan sila. Nagzuzumba naman na yata sila dito. Ayan nga, ayan nga sila. Nagzuzumba. Ay, sumayaw sa'yo. Nagzumzumba kayo ate? Oo. Ayun doon nga eh. Napagod na kami ni mama mo. Ayun doon nga eh. Ayun, oh. Tapos na kayo? Wala namang taho? Ayun, oh. May taho boy. Yeah. Yeah. Yeah.
din boy, pag nandito kayo sa Baguio o sa mga ibang lugar, tapos may sobra kayong pagkain, i-take out nyo lang. Kasi baka mamaya may mga nanlilimos dyan sa gilid-gilid. Yun yung ibigay nyo para hindi na kayo nagbibigay ng pera. Dito pa ako ngayon sa cathedral dito sa Baguio. Kailangan lang natin mag-pray dahil sa mga binigay ni Lord na blessings. Ang oras na ngayon boy ay 2:00 at di nyo lang alam kung gaano kalabing ngayon boy. Wala kasing araw, tsaka makulimlim, katatapos ko lang nagdasal dun sa loob. Daan muna tayo dito sa Sky Zone Portavaga Mall, dito sa may taas niya. Kaya pag pupunta kayo dito sa Baguio, huwag nyo kalimutang magsama kasi mahirap talaga mag-isa dito boy, na naglalakad ang lamig. Walang kayakap. Nagimasen! Yan ang view na mamimiss nyo boy kapag hindi pa kayo pumunta dito sa Baguio. Ang ginaw na dito sa taas boy, paulan na rin, nandyan na yung hamog, bumababa na rin yung mga ulap. Kailangan ko ng bilisan para makabalik ako agad dun sa hotel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, please do subscribe dito sa channel ko at maraming salamat sa pagsubaybay sa akin. At maraming salamat sa mga viewers ko dyan. At shout out sa inyong mga nanonood. Sa mga gusto magpa-shoutout pala, mag-comment lang kayo dun sa baba. At happy 1 year sa aking YouTube channel. Gagawa ako ng my year video, sana supportahan nyo. Maraming salamat. Peace out. Bago ko makalimutan pala boy, meron palang gumawa sa akin ng fan art. Shout out kay Aljon Gulapa Dizon. Ito yung ginawa niyang fan art. Maraming salamat boy.